Hello guys! It's Cal. Welcome back to my YouTube channel. So ngayong araw, gumawa kami ng DIY milk tea na inspired sa milk tea ng MACAO Imperial. So, ayan. Papakita namin sa inyo yung clips kung paano namin to ginawa. Tapos mamaya i-assemble natin to. Yan. So, yan. Ilagay ang all-purpose cream. Next na ilagay ay ang kalahati ng cream cheese. Gumamit ng hand mixer or ordinary mixer para haluin ang dalawang ingredients. Haluin hanggang sa mag-double na ang volume nito. Ilagay na ang isang lata ng condensed milk at ituloy ang pag-mix dito ng 5 minuto. After 5 minutes, kumuha ng isang lalagyanan at isalin dito ang ating cream cheese at ilagay sa freezer ng higit 2 oras. Maglagay ng 3 cup ng tubig sa isang kaserola. Pakuluin at ilagay ang 2 Lipton tea bag. Hayaan ito ng 2 minuto. Ilagay na ang isang lata ng evaporated milk at haluin. Lagyan ng 5 kutsarang asukal. Haluin at patayin ang apoy. Kumuha ng plastic. Tanggalin ang cream sa gitna ng cookies. Ilagay ang cookies at durugin. So, ayan, nakita niyo na yung pinakita nating clip kung paano namin ito ginawa. So, ngayon, tikman na natin, gawin na natin ito na talagang milk tea. Ayan, meron tayo ditong cream o to na dinurog, ganyan. Pwede ng Oreo or cream o, kayo bahala. Siyempre, pag low budget, pwede na yung cream o. Tapos, eto, pearl. Yan, nagluto kami ng pearl. Tapos ito, ginawa niya, nakita niyo kanina sa video, ginawa niya to na ano to? Yung cream cheese. Cream cheese. Yan. Yan yung parang hawig lang din siya ng cream puff. Ganun. Ayun, cream puff. Parang hawig. Hawig pala. Meron din kasi, iba tawag sa kanila. Ganun. Minsan may cloud, ganyan. Ano ba iba? Yan, may cream puff. Kanya-kanya lang tawag yan sa ibang mga tindahan. Yan. Kasi iba pero parang magkakalapit lang din naman lasa nung cream puff, diba? Yeah. Tsaka nung cream cheese. Pare-pareho lang matamis. Really, nigga? Yung iba maalat, ganun, medyo, kasi may cheese na. Yan. So, yan, gawa tayo at igisa kami. Una natin, lagay. Gawa na kami. Yung pearl. Hindi, ito muna. Yung, ayan, nilagay ko siya sa lalagyanan ng ice cream. Yan. Ayan, color white. Diba? Lagay na natin. Lagay natin sa gilid. Yan, bahit sa gilid, diba, para may design. Meron kasi, diba, sa mga milk-teahan. Eto, diba, pag dun ka bumibili sa mga shops, yung hindi mo, pala gustong-gusto mo cream puff. Tapos hindi mo masabi na palagyan, diba? Eto, yung pag ikaw yung gumawa, ikaw yung sarili mo, ayan kahit lagay mo, papakin mo na lang. gusto ka na kumain. Sali mo lang dito sa picture lahat. Pwede. Only. Dito. Lagyan na natin ng pearl. Lagyan ko ng pearl yung akin. Ayan, depende rin sa inyo kung gaano karaming pearl gusto niya. Siyempre, maglalagay din ako. Hindi ako papahulig. Tapos itong ating cream o yung crumbs.
Huwag na maglagay niyan yun. Oo. Ibabaw yan, di ba? Ibabaw na lang sa akin, guys. Pectos yelo. Pwede nang hindi i-shake. Diba yung sa mixer, magamit pa ng shaker. Pero ito, hindi na namin i-shake kasi wala naman kaming shaker. Tsaka, ganun din naman yun, yun kasi parang, di ko alam kung may powder kasi, may powder naman yata silang ginagamit ko kaya sinishake pa. Ito kasi, yung nakita niyo sa video, di ba? Yes. Yung Lipton yung ginamit namin. Tsaka, tubig, sukal, tas yung 1 can ng evaporated milk yun. Diyan ko na. Tignan na natin itong gawa natin na OREO MILKTEA. Yan. Hindi tayo ng mga ilang sulapak. Sarap niya ito. Gawa ko eh. Patikman ko na. Gawa ko yun. Buo. Palimigin muna natin, guys. I-delete din gawin ko sa inyo. Try nyo. Lad na kayo sa YouTube. Panoorin nyo kung paano namin ginawa. Diba? Ulit-ulitin nyo. Ay, ito tipid to. Kasi yung kanari, hindi pa diba? Ilan kayo sa pamilya? 5, ganun. Siguro higit pa sa 5 yung magagawa nyo. Ganun. Ay, tsaka yung tea bag na nilagay natin kanina dito, pwede nyo yung dagdagan yung gawin yung 3, 4, kung gano'n nyo gusto kalasa yung tea. Yun. Pati yung, ng dami ng tubig, tansya-tansyahin nyo. Pati yung tamis. Yan. Pwedeng 3 lang ilagay yung kutsara, asukal, ganyan. Pero depende kasi, yung iba, gusto yung matamis na matamis. O kaya isakto lang. Kaya, tinatansya, tapos tikman nyo. Tikman na natin, guys. Yan, malamig na ba rin? Malamig na sa akin. Lasa. Lasang milk tea. Di mo nilagyan ng Oreo sa'yo. Ano pa yan? Nakalimutan ko na. Pang-toppings nga pala to. Kaya tayong straw. Hindi na kayo mag-straw pag nasa bahay lang. Oo. Para makatulong din kayo sa environment. Tsaka na lang gamitin Para natin. na lang kayo. Para Kakalagpa kayo. para urungan lang, di ba? Hindi yung tapon kung saan. So, Ganda ng akin, no? pwede lang itong gawing negosyo. Kaso, bihira lang may gusto ng milk tea kasi ang priority ng tao ngayon, yung talagang pagkain na kailangan. Kailangan sa pang-araw-araw. Ito, pwede nyo ba try sa bahay nyo pag may extra kayong pera? 300, ay hindi, kulang 400 yung nagastos ko dito. Masarap siya, guys. Sarap. Mamaya, papatikin natin sa kapatid ko. Bibigyan ko siya. Pwede yung milk tea party. Ito, sobrang dami. Bago mga pa ulit ako na. Tatabi ko pa tong cream cheese na ginawa natin kasi ang dami pa. Hindi siya nakaka-umay, guys. Sakto lang yung lasa. Sakto yung tamis. Sakto yung tamis. Pero depende pa rin naman sa panlasa din. Yung iba kasi sobrang sa matamis gusto nila yung ganun. Parang Pero, ako mailigaw sa matamis. Pero okay naman sa akin din yung ganito lang. Yung sakto lang. Sa akin, hindi ako gano'ng mahilig sa matatamis. Yung sobrang kasi nakakasakit ng ulo. Pero, Sarap pa. so, may oil. Sarap yung oil, guys. Bagay na bagay. Kasi ang astig din yung pearl. Yung sa recipe ng pearl, tinatansya ko lang yung tubig nun. Tsaka yung minuto. Magaling ako tansyahan.
Sarap. Sarap, naubos ko nga yung akin eh. Ay, Bilis. Hon na ako. Ngawit nga ako. Kulit ng pearl. Sarap. Ang ngawit mo maya. Really, nigga? Kasi pa nga. So, yun guys. Nakita niyo na kung paano namin ginawa. Tsaka, napanood niyo na din kami kung paano namin in-assemble. Tsaka, tinikman niyo Kung paano mismo namin yung inubos. ginawa namin. Sobrang worth it ng pera. Kasi sobrang ito, madami pa natira. O, tapos pati yung cream. O, tsaka yung pearl. Tapos meron pa nito. Pwede pa to hanggang 6 siguro, 7. Depende. Depende sa may gusto. Kung mahilig talaga sa milk tea. Baka pang isahan eh, kaya niya. Pero yung sakto-saktuhan lang naman, okay na to. Depende pa rin sa tao kung ilan depende sa bilang ng tao at sa kagustuhan nila sa milk tea, yung servings. Kasi hindi naman natin pwede sabihin na 2 to 3 lang. Paano kung, yun nga, yung sinabi ko kanina na sobrang hilig pala sa milk tea kahit buong maghapon, puro ganito lang yung niya, okay lang, Sobrang diba? milk tea lover. Pero hindi naman healthy na gano'n, na sobrang, parang, buong puro milk tea na. Dapat saktuhan lang. So, yun guys, try nyo itong gawin. Tapos, i-update nyo ako dyan sa mag-comment kayo kung ano yung nangyari dun sa Ginawa nyo. sa ginawa nyo. Kung okay ba siya, kung failed ba kayo or what. Yun. So, yun guys. So, sana nagustuhan nyo itong DIY milk tea natin na inspired by Macao Imperial Tea. Yan, OREO MILKTEA to na flavor ginawa namin. So, sana nagustuhan nyo. And don't forget to give us like, share, subscribe, and hit the notification bell para always updated kayo sa aming mga videos. So, yun guys. Thank you and God bless!